Hi guys! Welcome to my channel. This is a Visayang Tagalog kitchen. Today, we'll cook something healthy. Healthy daw. So magluto ta karon og vegetable lumpia. Ding! Diba? So, ato ning lutuon karon, atong panihapon. Nakay panihapon dai. Di mamutingog. Ayan, nitingog na siya. Sige, so morning atong mga ingredients sa atong vegetable lumpia. So here's our ingredient in vegetable lumpia. Okay? So of course, natay mga gulay, natay taugi o bean sprout, meron tayong repolyo or cabbage. So we also have celery, carrots, bell pepper, of course meron din tayong sibuyas at bawang. So onion and garlic. So meron din tayong tofu. Tofu siya, pero pinito ko na siya and I cut in the small pieces, square. Okay? So we also have soy sauce, vinegar, meron tayong dito, white pepper. Then meron tayong abalone sauce, and most important is lumpia wrapper. So we start cooking. Okay, we start cooking. So mag-init tayo ng kawali. First, lutuin muna natin yung gulay. Lagay ka ng konting olive oil. Then isayin natin yung bawang. Mas maganda kung siya, medyo tostado para mas masarap. Lagyan natin ng onions. Ganyan lang yan. Maganda yung lalabas yung niya, yung aroma. Aroma, no? Ganun, no? Galing. So, gigisahin natin yan. Tapos, sama natin yung carrots. Kasama sa paggisa. Kasi matigas yung carrots. So, mas maganda kung lulutuin mo siya ng maaga. Siyang stir fry lang. And after that, lagay mo yung celery. Unahin mo yung mga matitigas muna. Para maluto, crispy siya. Yan, mabango na, mabango na. Bango. Lagyan mo ng konting 1 tablespoon of vinegar. With vinegar and brown paper. Ayan. 1 tablespoon of vinegar. Soy sauce. Depende na sa'yo kung gusto niya ng medyo pait o maalat. Ako, gusto ko 2 tablespoon. Ayan. Naubusin natin. 3 tablespoon na yan. Ayan. So, 3 tablespoon of vinegar. Vinegar tuloy. Soy sauce. 1 tablespoon of vinegar. Ngayon, i-stir fry na natin ang cabbage. Ayan. I cut in the small pieces.
mas maganda lang siyang hot cook kasi mamaya pipituin din natin yan. So, medyo iinitin lang natin. And then, ang ating tauge. Ayan. One per kilo lang yan. Kung gusto mong medyo may sabaw, pwede mo lagyan ng tubig. Pero para sa akin, kasi yung bean sprout niya, ano na rin siya, yung ano siya ng water. So, not necessary na medyo luto na siya. Lagyan mo na rin yung green pepper, red pepper. Saluin natin. Naan natin yung apoy para di madapa. Dagdagan kayo na asin. Pero kanina, yung soy sauce, okay na sa akin yun. Yun na yung nagpadala ng lasa niya. So, okay na. Once naluto na, hot cook lang siya. Patayin na natin para hindi siya lumata. So, once na maluto na siya, pwede na natin lagay na rin natin yung tofu. Halo lang natin. Luto naman yung tofu. Mag-a-add lang siya ng texture. Tapos, pwede na natin siyang palamagin. Alisin nyo sa mas maganda ilipat nyo sa isang lalagyan para hindi siya ma-overcook. Ito na yung ating gulay. So, pabalutin na natin to. We will wrap it with a lumpia wrapper or spring roll wrapper. So, palamigin muna natin. Okay, once malamig na yung gulay natin, pwede na siyang balutin. Balutin mo ako. Ganun, no? Baluti. So, kuha ka ng gulay. Kahit isang kutsara. Ganon. Ayusin mo lang dyan. Lagyan mo ng tofu para may texture. Ganon eh. Ayan. Tapos, depende kung ganong kalaki yung gusto nyo. Tapos, i-roll natin yan. 1, 2, and 3. Ayun. Okay. Roll up. Close mo sa kabila. Then roll. Pagdating sa dulo, medyo tight mo, basahin natin ng tubig. Yung normally, yung iba ginagamitan nila ng egg white. Pero maganda naman yung wrapper natin dito sa napalit natin. So, ganyan lang. So, yan. Pwede na siyang prituhin. So, after mabalot natin yung gulay, so, ready to fry. So, prituhin na natin siya. So, maglagay tayo ng mantika. Kailangan siya ng deep fried. So, wait lang natin na uminit ang oil. So, once na mainit na yung mantika, check natin. Lagyan natin ng konting asin. So, medyo okay na siya. Pwede natin i-prito.
golden brown na siya. See? Pwede natin kunin. String natin. So, here's a dish. The vegetable lumpia. Kain tayo. Sarap to. Crispy. Grabe. So if you want to learn this dish, just subscribe my channel, a VisLog channel in VisLog Kitchen. Bye. The best. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my VisLog and see you to the next vlog. Bye.